Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa Spotlight karong buntaga. Pangumustahon ta ang mga kaso sa COVID-19 sa Eastern Visayas. Kumusta naman mga kapuso ang gidaghanon sa mga kaso dito nga nagkadaghan sa ug unsa ang mga lakang nga gibuhat sa mga otoridad dito aron kapugan pa ang pagkatap niini. Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang Regional Director sa DOH Center for Health Development sa Eastern Visayas sa Region 8, Dr. Minerva Molon. Good morning, RD Molon. Good morning sa lahat. Good morning, Nico. Thank you so much. Maupay nga aga hangatanan, maayong aga sa mga Cebuano. Thank you, maupay na aga, Doc Molon. Doc, kumusta na po cases natin sa Eastern Visayas? We heard na dumarami po. Ano pong figures natin ngayon? Ang kagandahan lang naman dito sa amin kasi yung aming hindi naman masyadong na-overload yung aming laboratory. So within 24 hours, nare-release ka agad. So medyo updated kami every night sa aming mga datos pagdating sa ating mga confirmed cases. Sa statistics po natin, RD, ano pong bulk? Saan po galing ang bulk ng ating mga cases po, RD? Actually, kung titingnan natin, itong 997 natin, kumbaga there was a time talagang even the national office was also alarmed kasi parang biglang tumaas, especially in the month of June when we starting having this, yung una muna, yung ating balik probinsya, which is the supposed to be long term. Pero nadagdagan na ito nung nagkaroon na tayo ng returning ng ating locally stranded individual, sumabay pa yung ating mga returning OFW. So ang bulk talaga dito ng ating 997 is LSI. So far, ang aming lang recorded na community transmission was way back in April, yung isa naming municipality in Samar na pinakauna talaga namin challenge yun. So the peak was talaga middle of June, tapos nag-request ang region ng moratorium, mabay din ang Cebu ng ECQ. So yung 2 weeks na yon medyo makikita sa aming graph, nakaplato yan, medyo tapos ngayon na naman, for the past 2 weeks, tumataas na naman siya. Doc, sang province or specific area po galing ang most mga LSIs na nag-positive, Doc? Okay. Nakakaya naman sabihin. Yes, masasabi natin Cebu kasi kalapit provincial, kalapit ba ano lang naman natin siya. And most of our yung Cebu, most naman yung galing naman sa Luzon, no? Sa hindi ko lang ma-specify which particular pero most of them Metro Manila and part of Luzon. Yun ang karamihan ng ating LSI. So ang status po ngayon, Doc, Cebu is now back to GCQ. Balik tanggap na kayo from Cebu, Doc, and then Manila right now is MECQ. So ano pong status? Tinigil niyo muna yung pagtanggap po? MGCQ sa Manila, MECQ sa Manila. So we were also informed as early as 9 o'clock ng gabi na temporarily put on hold yung mga eroplano na mayroon ng mga flights papunta sa amin, and also naman yung mga tatawid mula Bicol hanggang sa amin, temporarily put on hold. Then yun, sa Cebu naman, may nakikita na rin ako ng mga report na LSI na galing na sa Cebu. So far, wala namang sinabi ang Cebu at saka sa mga pag-uusap naman namin with our co-directors sa aming RITF, wala namang advisory na ipuput on hold ang Cebu. So we expect naman siguro na yung magiging source namin ngayon ng ating locally stranded individuals na magka-positive will be coming from Cebu. Yung mga provinces, Doc, or mga cities nyo po, are they putting a cap or parang limit sa tatanggapin nila per day? Kasi may ibang mga provinces we are familiar with na naglilimit lang sa, depende rin sa capacity rin ng kanilang mga isolation facilities. So far, wala pang naglalagay ng cap. Hindi naman kami ganun ka-rich kumpara sa ibang kasi poorest na video naman kami. So we just help each other. Within the interlocal health zone, na-maintain kami saan ba siya natin pwede So, yan din ang medyo nakikita ko dito sa amin. Nakatikim kasi kami nung doon sa community transmission na hindi talaga siya nakalabas ng isang town kasi yun nga, yung very strict. So, itong mga lessons learned namin sa previous experience namin, i-share namin during meetings namin, during the RITF. Doc, ano po mga measures undertaken nyo po to ensure that Eastern Visayas will be protected po from further spread of COVID positive, lalo na yung mga LSIs, Doc? Actually, from the very start, makikita mo, very strict ang aming mga LGUs dito. Although kanya-kanya sila ng pamamaraan, although they are not really
going beyond sa ating mga national na mga protocols. Pero stricto. Say for example, Leyte, kasi yun ang pinakamaraming LSI. So sila talagang nag-implement. Nauna naman sila kasi sila yung pilot ng ating balik probinsya. Pagdating yan, kinakapture ka agad sa isang drop-off point, nandun lahat ang mga dumarating. Okay? So, diyan, kung susunduin, coordinated with the local government units, sinusundo sila doon at hindi na yan uuwi sa mga bahay-bahay nila. Iuuwi yan doon sa prepare na community quarantine areas. For the information lang po, RD, of our viewers, ano pong area, specific province or HUC ba ang nangunguna po, RD, sa mga cases? Ang nangunguna is ang Leyte. Kasi ang Leyte is 60% nasa kanila. Nagkataon pa na yung dalawang HUC at saka Independent City nasa kanila din. So, Ormoc at saka City, mataas din. Okay. So, from Leyte, ang pinakasunod niyan is Samar. Okay. So, at all the provinces, all the 6 provinces sa amin, meron na yan pa isa-isa. Ang pinaka-list cases is Eastern Samar, 4 pa lang sila. So, very efficient dito ang aming contact tracing. So it's not only DOH, it's an interagency effort. Yun ang masasabi ko talaga. Very active dito ang aming RIETF at saka RTF. I'm proud to say, 0.5% lang yung aming severe cases. And out of the 6 cases, 3 pa ang namatay. So far ngayon, wala kaming reported additional death. Siguro more than 2 months na. That's good to hear, Doc. Finally, RD Molon, your message po sa ating mga kapuso dyan sa Eastern Visayas. Dito na rin sa amin, ma'am, sa Central Visayas. Ano po masasabi niyo, ma'am? Ano yung naging sekreto? Sabi ko, because we've been practicing our whole of nation or system approach na agencies will have to fill in kung ano yung kakayahan. Say, for example, yung pagbigay ng ating SAP. Sinasabi namin, i-prioritize ninyo itong mga areas na ito na may COVID. Be the solution. This is for everyone. So, good morning, everyone. Thank you so much and good morning, maupay na aga. DOH 8 Regional Director, Dr. Minerva Molon. Thank you so much, ma'am. Sige. Thank you, everyone. Thank you.